Ayan guys, ayan medyo maganda yung view natin dito. Ang puti ng mukha natin. Ayan guys, bale, ngayong araw is bago kami pumunta sa Zambales, syempre magsisimba muna kami. Tapos after simba, ayan, biyahe na kami. Praising my Savior, all the day long. Hi guys! Welcome to vlog. After working. Ano ba yan? Kasama ka. Siyempre kasama ka dyan, oh. Nakakasilaw lang yun. Sali daw. Sabi ako. Sali ka dyan. Nakakasilaw. Video yan, ibinablog niya. Asan si Ate? Video yan. Ito para tayo sa laki. Ay, vlog ma! Vlog. May vlog. Hi guys! Gawin ka na vlog. Ano yan? Video yan. YouTube channel! Oh, saan tayo pupunta? Welcome to Zambales. Teka lang. Kami sa Zambales. Sa Zambales kami. See you guys. Kita ni. Ibabaw kita mamaya doon. Bandang dito na. Ako pwede sa likod. Tara na. Ready na kayo. Uy! Dalawa. Kakain ka na. Pakatid mo na yung gamit mo. Pakatid mo na yung gamit mo. Ha? Ay, mamaya ha. Hoy, damihan yung baon nyo, ha? Si Brother Arman. Halika na. Ayan na. Saan tayo punta? Tulamon. Round trip. Broom broom. Dapat sa aling bibig sa kasi. Bakit kayo natin? Hindi yan. Nakbidyan guys. Pupunta kami ng Zambales. Hindi na kaming sasakyan. Welcome to Zambales! Is video. Saan tayo punta? To the moon! Uy, saan ako? Ayan, dito kami. Ayan. Gusto ko dito sa hulihan. Ano yan? Sabi ako sa... 20 ata. Yan, nalamig na. Magaganda yung tumbler ito mo sa dito. Yung mga bintana ko, makakasa siya tayo ng Yan. Oy, pakisara mo na bintana niya. Spray na tayo. Sabihin mo, ordinary. Raining ka nga. Doon ka sa bubong mo. Nangingigas mo lang sa Doon malamig. Magkano ang sa tabi lang?